since he was young, he is epileptic. One afternoon po, he's kind of matamlay po siya. Sabi niya, mahina siya. Dinala na namin po siya sa ospital. At pinauwi na rin po kami dahil hindi kami pwedeng mahawa ng mga nearby patients na may mga COVID daw po, baka kami mahawa pa. Maganda po ang aming lugar, tahimik. Ang weather lang po ang problema na sometimes mayroong winter, sometimes summer na mainit. Pero nakasanayan na po namin ang aming pamumuhay dito. Mayroon po ditong The Forks, maganda pong puntahan, mga shopping centers. The Mint po, Mint. Gawaan po ng pera, it's here po sa Winnipeg. Meron na pong 32 years ako ditong nakatira. Ako po ay pinanganak sa San Pedro, Laguna. Nakapag-aral po ako sa Philippines, natapos ko po ang Bachelor of Science in Commerce. 1972 po, nakapag-asawa ako sa Santa Cruz, Laguna. Mabait po ang aking napangasawa. Mahal na mahal po siya ng mga anak ko at mahal na mahal ko rin po siya dahil hindi po siya minsan man lang nagkulang sa amin. 3 po ang anak ko na somehow pagdating ng panahon, mangangailangan po kami ng greener pasture. Naisipan ko na mag-apply na po dito sa Canada. Nagkataon lang po na sa pag-apply ko ay mayroong talagang opportunity na tanggap naman po ako agad. Napapayag ko naman po ang aking asawa. Basta lang daw po merong kapilya sa pupuntahan namin at merong tungkulin na tutuparin. Yun lang po ang ask niya sa akin. Ako po ay dumating dito sa Canada noong taong 1989. Iyon po ang mahirap sa aking kalooban na malayo ka sa yung 3 anak na mga nagdadalaga pa lang. Pero akin pong tiniis yun as long as ako'y tumutupad ng tungkulin, nakapaglingkod sa Ama. Hanggang sa ma-sponsor ko sila dito after 3 years po. Nakarating na po sila dito. Naging immigrant po ako noon. Nung dumating po sila dito, naku, lalo na po akong naging maligaya sapagkat mula sa pag-iisa, naging 5 na po kami. Tapos po, lahat ay tumutupad ng tungkulin, diakono si Mister, mga anak ko po ay mga awit at organista. Karoon na rin po kami ng sarili kabubuhay. And then dumating pong panahon na nagkaroon na rin po ng trabaho ang mga bata, hanggang sa nakapag-asawa na po silang isa't isa. Matagal na akong sinabihan ng doktor na humihina na po yung kidney ko. So, I was advised to undergo dialysis po. It's really hard po kasi nga po, pandemic. I'm not allowed to go out, go somewhere. I just go for dialysis in the afternoon. Napakahirap po ng nagdadialysis. 3 times a week that I go to the hospital for session ng dialysis. Masasakit po sa katawan. It goes like muscles pain and nerve pain and nagnanam po yung katawan ko. Ang sabi sa atin ng apostol na si Pedro, maaaring
yung mga nararanasan natin sa buhay natin ay nagdudulot sa atin ng kalungkutan. Ngunit, yun anyang pag-asa, yun anya ang labis na nagpapagalak sa atin. Bakit tayo pinararaan ng ating Panginoong Diyos sa mga pagdurusa, sa mga pagtitiis? Maaaring paghihirap yan, maaaring pagsubok yan, para nang sa ganun anya ay masubok ang ating pananampalataya. Bakit po napakahalagang masubok ang ating pananampalataya? Kasi dapat nating mapatunayan sa ating Panginoong Diyos na tunay tayong sumasampalataya. Ano ba ang dapat mangyari kapag tayo ay dumaan sa mga pagsubok, sa mga pagdurusa, sa mga pagtitiis, paghihirap? Dapat anyang maging dalisay yung ating pananampalataya. Ano po ibig sabihin nun? Dapat pong maging subok. Ano pong ibig sabihin nun? Kinakailangan tayong makapasa doon sa pagsubok na atin pong nararanasan. Bakit po napakahalaga nun? Makapasa tayo doon sa mga pagsubok na ating nasasagupa, yung pagdurusa, yung paghihirap, yung mga pagtitiis, sapagkat yun anya ang magbibigay sa atin ng karangalan, ng papuri, at ng kaluwalhatian kapag nahayag na ang ating Panginoong Kristo. Kaya napakahalaga mga kapatid na dumadaan tayo sa pagsubok. Huwag ninyong ikabahala yun. Huwag ninyong isipin na kinakawawa tayo ng Diyos pagka dumadaan tayo sa ganyan. Kailangan natin yun. Sapagkat yan ang tutulong sa atin para nang sa ganon, lalo tayong maging karapat-dapat doon sa Kanyang ipapamana sa atin pagdating ng araw ng paghukom. Starting the day with a prayer to God, and then konti lang pong trabaho na gagawa ko sa bahay dahil I'm really weak. Maybe just a little bit of cooking, a little bit of watering the plant. And then in the afternoon, I go for dialysis po. Kaligayahan ko na lang po na hintayin ang hapon pagkatapos ng dialysis na magsisimula na po yung Bible study, magsisimula na po na yung mga EVMs, mga meeting ng may tungkulin at practice ng mga awit hanggang sa dumating po ang 9 o'clock na local devotional prayer and my prayer at 11 o'clock, then that's the time I go to sleep po. Talagang kaligayahan ko na ang tumupad ng tungkulin since bata pa ako. Bagaman mahirap sa kalalagayan ko, narinig ko pa nga po sa kapatid na Eduardo Manalo nung nakaraang pagsamba namin na ito'y dapat naming ikaligaya dahil ang pagsubok ay talagang binibigay ng Ama para madalisay ang ating pananampalataya. Since he was young, he is epileptic. Minsan po ay nagpa-pass out siya. Pero nung mag-asawa na po siya, malakas naman po ang katawan niya. Kaya lang po, siguro talagang dumating ang panahon na mahina na siya. One afternoon po, he's kind of matamlay po siya. Sabi niya, mahina siya. Inisip ko naman po, it was only a low blood sugar kasi diabetic din po siya. But hindi na rin po naman na nagtagal, kaya dinala na namin po siya sa ospital. Sa ospital po naman, na-admit po siya kaagad. Pero nilagay po siya agad sa ICU. At pinauwi na rin po kami dahil hindi kami pwedeng mahawa ng mga nearby patients na may mga COVID daw po, baka kami mahawa pa. We only communicate through video cam na makikita mo po siyang nasa hospital bed with such instrument in his body. Hindi na po namin siya madamayan. I know he needs comfort. Kahit man lang mga anak o asawa walang makapunta doon. Kaya po, panay na lang ang panalangin ko sa Panginoong Diyos na sana ay gumaling na siya para makauwi na dito sa bahay at dito namin siya palalakasin.
Meron mang pagsubok tayong nasasagupa sa buhay, maaaring tiisin yan, maaaring pagdurusa yan, maaaring paghihirap yan. Ang sabi sa atin ng Biblia, ang dapat mong tandaan, hindi ka pababayaan ng Diyos. Ang sabi sa atin ng Biblia, ang ating Panginoong Diyos anya magbibigay ng hindi mapasusuko, hindi anya makakayang makubkob na kalakasan. Kanino po yan? Sa kanyang bayan. Sino bang bayan ng Diyos ngayon, mga kapatid? Tayo, ng mga iglesia ni Kristo sa mga huling araw na ito. Kaya ang totoo, ano man ang ating masagupa, hindi tayo dapat manghina sapagkat ang lakas magmumula sa ating Panginoong Diyos. Kailan? Pagka tayo natutong maghintay sa ating Panginoon, maglagak tayo ng pag-asa kanino? Sa Diyos. Kaya yan ang ating sinasabi sa iglesyang gawin, di ba? Ilagak ang pag-asa doon sa mga biyayang darating. Kasi hindi basta-basta darating yon. Kailangan muna nating patunayan sa Diyos. Karapat-dapat tayo doon sa ating inaasahan. Kailan? Pagka nakita sa atin yung pag-asa, yung pagtitiwala, yung pananalig, yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Diyos. Huwag kayong papayag, mga kapatid, na manghina kayo sa pananampalataya. Lagi ninyong patibayin ang inyong pananampalataya para nang sa ganun, yung lahat ng ating inaasahang tulong sa ating Panginoong Diyos, matamo natin. Noon pong December 27, tinawagan po ng ospital yung anak ko na hindi na makaya ng katawan ng kasani ang pain, hindi na po matolerate ang mga gamot na binibigay sa kanya. Kaya po humina na siya ng humina. Kaya po nung tumawag ang ospital, doon sa anak kong agad siyang nagpunta rito upang ipapatid sa akin ang nangyari na wala na ang kasani. Napakasakit po para sa aking kalooban na wala po akong magawa kasi narito lang ako sa bahay. Punta ako sa kwarto, nanalangin na lang ako sa Panginoong Diyos na gawin niya ang makabubuti para sa amin, sa aming pamilya. Iniisip ko na lang po kung ano yung iniwan niya sa aming magandang alaala, yung mga payo niya sa amin, lalo magtalaga sa tungkulin. Sa ngayon po, hindi ko na iniinda yung sakit kasi alam ko naman po na ito ay isang pagsubok na dapat kong malampasan. Ito po isang tiisin na dapat kong ikasaya na rin dahil doon tayo dinadalisay ng Panginoong Diyos sa ating pananampalataya. Hindi ko na po iniisip yung maaring mangyari pa sa akin. Ang alam ko lang po talaga, alam ng Ama ang nangyayari sa akin. At siya na po ang nakahandang tumulong sa akin. Yan na po ang aking pananampalataya na hindi mababago. Yung pong bagay na hindi ko magagawa sa sarili ko, ipoprovide po yun ng Panginoong Diyos kahit anong mangyari, basta't ako'y nasa tungkulin po. Pagka ang lingkod ng Diyos ay umaasa sa Kanya, yun ang sumasampalataya. At yung tunay na sumasampalataya at umaasa, hindi sasabihin lang ano gagawin. Labis-an na kaming magpapagal. Ipakikita nila sa kanilang mga paggawa. Mga kapatid, dapat kumbinsido tayo riyan. Tandaan ninyo, kahit na merong mga ligalig, kahit na merong mga suliranin, hindi tayo dapat tumigil sa ating mga paggawa. Ano dahilan? Yan ang umaasa sa Diyos. Yan ang nagtitiwala sa Kanya. Yan ang tunay na sumasampalataya. At pagka ganyan, hindi masasayang ang lahat ng yon, sapagkat pagdating ng araw ng paghukom, tatanggapin natin yung pangako ng ating Panginoong Diyos sa atin. Kaya sana, lalo tayong maging aktibo sa lahat ng mga gawain sa loob ng iglesia.
lalo nating pagtalagahan ang mga ginagawa nating mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Yung mga pagsamba natin, pagtalagahan natin yon. Mga kapatid, hindi masasayang yung mga ginagawa ninyong yan. Asahan ninyo mula sa ating Panginoong Diyos na kayo ay Kanyang pagpapalain. Pagka kayo tumawag sa Kanya, agad ninyong mararanasan ang Kanyang pagtulong sapagkat pinatutunayan nyo sa Kanya ang inyong pananampalataya. Hindi ko po maiisip na manghina. Hindi ko po maiisip na tumigil ng pagtupad. Yun lang po ang aking tanging kaligayahan. Kahit nga po ang dialysis mahirap, ay kinasasabikan ko ang pag-uwi sa hapon para matupad lahat ng aktibidad. Hinihintay ko lagi ang panahon ng pagsamba. Dahil dyan po ako nakakaramdam ng lakas. Dyan ko po naidadaing sa Ama yung itinatago kong kalungkutan sa buhay. Kaya po malaking bagay dahil pagkatapos po ng mga pagsamba, malakas ako uli. Kahit may masakit sa katawan ko from dialysis, parang hindi ko po siya nararamdaman. Kailangan natin yung pagsamba sapagkat ganon natin magagawang lalong karapat-dapat yung paglapit natin sa ating Panginoong Diyos. Kasi doon sa panahong yon, makahihingi tayo ng tulong sa ating Panginoong Diyos dahil sa ating mga ligalig. Pagka sa pagsamba natin ginawa ang pagtawag sa Diyos, diringgin ng Diyos ang ating mga panalangin. Masaya pa rin po ako dahil ang aking mga anak ay may close contact sa akin po. At maganda naman po ang kalalagayan nila dahil puro sila mga may tungkulin at ang mga apo ko po ay may tungkulin sa pagsamba ng kabataan. At yun naman pong anak ko si Ederlyn na nandirito lang din sa Winnipeg. Siya po nagdadala sa akin sa ospital. Siya po nagtitingin ng aking mga pangangailangan dito. Isa rin po silang masiglang may tungkulin sa lokal. Asawa po siya ng Pangulong Diakono sa kanilang lokal at siya naman po ay organista at mga awit sa lokal nila. Maayos naman po ang buhay ng aking mga anak. Hindi ko po sila alalahanin at matibay po silang lahat sa pananampalataya.